Hello, good morning po sa lahat. Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan, mga kaaso. Dito tayo ngayon sa Bugtong Malasiki. Isushoot po natin ang aso ni Papa Jess. Dito tayo sa Madness Cafe. Ayun o. Alright. Tara, let's go. Samahan nyo kami. Ayun o. Yan pala si Yoshi ng Bugtong Malasiki. Yun o, taga rito yan sa Madness Cafe. Alright. Sa mga gusto magpalayo dyan, yung contact us ni si Guwapo ni, guwapo. Yan eh. Pa-share yun dyan, Madness Cafe niya. Balbalag. Grabe, singan uso. Wow, Yoshi. Excited la. Yan niya, yung asawa to si Ken. Si Chawi. Amo to ni guwapong laki ni. Basa-basa laki. Ni singa chow po no. Hindi, bulldog ya, bulldog. Yan si Chawi ni excited din natas ini tatiran tila. Let's go. Ayun guys, inayos ko muna yung camera dito guys. Yun na. Amoy ako ni Yoshi. Yan, mape-prepare na rin si Papa Jess para kuha ng kami ng video. Try natin busalan si Chawi. Mahirap na guys, dapat safety first lagi tayong maglagay ng busal. Alright, ayusin po na natin ang ating busal. Yun, excited na si Yoshi oh. Ikot ng ikot oh. Bakit ang tagal mo daw, Magic Hands? Bilisan mo daw, Magic Hands. Kwento ka ng kwento eh. Tagal na hayok na si Yoshi oh. Atap na. Lagot. Papa Jess, hawakan mo mabuti Papa Jess. Delikado tayo yan, baka mabutasan tayo yan. Alright, hawakan mo mabuti Papa Jess. Gusto mo ata mabutasan sa kamay eh. Tro, dito, lika. Lapit mo dito boy. Yan, pwestuhan mo na malupit Papa Jess. Hirong mo mong di man itapan nakin. Ay, testingin namin ng walang busal. Ayaw magpusal ni Chawi. Excited na si Yusi. Takam na si Yusi. You know. Hawakan nyo mabuti ang Kent Flores. Yan, bumbad mo tabaklo. Tapang ka na butawan. Kumbanan nyo maong Papa Jess. Delikado ni sang katukitan. Itala ni mala limo blay usi ni mala nang ilam on ni mala malay babagat sa kayo kami nawari ni mala alam niyo lay busal tabusalan tila mahirap la safety first guys tapan tayo ng butawan na 5 tan Papa Jess kasi kargam tan ang kanatatakot si Chawi ta asumtan si kay Master Tutan Papa Jess ang kanatatakot si takot wala punsya baga ng punsyana shoutout sa'yo punsyana tan kargang Papa Jess ang kanatatakot kami nawari ng Camp Flores Papa Jess kargam sinin mo Papa Jess tapan kini nanong mo Yoshi ni taboy excited lang mo tuman abitin na kantay ni Prayo, kapag yung tampol di busal, tatirang kutan tampol, nga pipalagpag dyan, kanto na, nananayo sini, sang kaling gusto mong si Chawi ni, basa-basan laki ya, si Ken, si Yoshi ni, guwapo, kadye, Papa Jess, tayo ibanta ka la, lay kape mangitubong, amo na itutubong na barkada, nga tayo sang utay busal, tan, nya sa managkarga tubong mo sa may lakad batok to po yung mga itubong si Papa Jess tatay banta ka tapan na sumsumpalayan kita ni nang may Yoshi boy ni excited lang waputan galila dyan Madness Cafe mga kabalayan jalabat ya Bugtong Malasiki galila ulay pamilya yo barkada yo inaro yo basta awit yo panyo awit ay kabi yo dyan delikado harap na barangay hall baka idiri sudakila dyan barangay hall kawayan shoutout po sa mga may-ari ng Madness Cafe. Alright, masarap ang kape dito, talagang mapapakapi ka sa sarap. Alright, ito na, nabusalan na si Chawi. Tara, take 2 Papa Jess, bambanam mo maong Papa Jess, tapantanta na butawan ni tala shoutout sa kayo namin Kent Flores, bambanam mo la barkada itala ni Malayoshi boy tim mobile ala ti Malayo Chawi nita natan sa bali-bali guys kabusal sa aso anto kayo nagkakat nga pa rin nagawan to niya
Disclaimer tani anggapi asakitan nad sayan session binusalan mi ta para safety method si kami nagkagat hanggang nagkagat taray si basa-basan laki na si Papa Jess. Ninyo napugtatolan sin siya butaw tola. Alright, ni mali ka taken. Papa Jess apugtan sin siya. Ni mala bin beragalan benagtulanan ken Yoshi ta tamla ni pasok tulan ang lakla. Mansamit le Yoshi boy ni tala no sa gabay mampabulog yan ninyo lopatotan singano usutan guys ni bali lopatotan magya mampabulog kila. Comment down below minsayo kami la tapan schedule ang tilararata tay kinyo maririki yun tanan ng ririglalan chow quality yung maong guys. Yoshi boy ayan laki labat jad madness kape no ken anyo gabay sumamisit sa Jack idirect tayo la jad madness kape wala masukinda Facebook page da ni atala madness kape bugtong malasigi kanto labatan ni popoyo ka ng Papa Jess na mong laikin chawi tapan antumang kakat. Alright, lock and load by Magic Hands. Puyo kong kay chawi tani delikado mani kin pumamiglas kanto na babagada puyo kami doon ng Papa Jess puyo mo Papa Jess pupuyok na margit Papa Jess ay asum pupuyok taman gana sakitan si Chawi ni maganggani Chawi ni kelatan ay yan Chawi mabaybaitan mabit kasi Papa Jess ni babaga to nun kin Magic Hands si Papa Jess grabe kalmate sombrirom ta pampoy so basa-basan lakim. Akala katalasan to. Ni tala si Yoshi boy ni gwapo matartarakin laki ni balbalag ni batuto ito ya ninyo gwapo maong galila la minsay kila no gabay yung mampa kinsaya mampalahid saya gwapo nga tirador ya malasiki guys tiralang tila ya ni tala ni Mickey Flores ni mapakalidiman. Shout out sa iyo Kim Flores. Alright, shout out sa iyo Michael Dotong. Shout out sa iyo Aldrin Bisaga, ang aking mga team makajot. Alright ni perperawa tayo makapan chow kung makapan chow tayo anyang kagwapo. Wala nyo ta katungtungan kay Papa Jess ano man kaya so to malatay lakin matartaraki kapara ton ambasa-basal laki ni mala alright, shout out sa lahat ng mga nag-aaso dyan. Alright, mabuhay po kayong lahat at naalagaan yung mabuti ang inyong mga aso, hindi nyo sila tinitipid, minamahal nyo sila, inararuyuran amin. You know, shout out sa iyo Kabalayan Nig, sakso balad sa atay golden retriever mo pagwapon tatan barkada san ayan napantay naasawa tumat tapan ang ganabuutan mahirap no sila kinabuutan natapis singano kinalatan sago may kintute asom katot ayan napantay chicks tan jad Pangasinan takal jaso chicks ya golden retriever Kabalayan. Alright, schedule ng tata na yung busy na kasi schedule ng Magic Hands antam na summer natan season na panaggupit na aso san season na akin panaghit na aso walan sin siya anos labat by Kabalayan Negs. Alright, please follow Kabalayan Negs, please follow Papa Jess TV and Mama Casey, follow yung si Kanayon Jerome san si Papa Boy ni tala raratan manag-asumat irararaya manaya halulabat iran ang basa-basan laki gwapo kini sikin kasi irarami arom na vlogger dito na ikaranam punsyana kanturo kanan kinay si Lino san si biyahe ni Jordan wala sudamat iraraman kasi na manasok imo la tapan ken bali pan marakap kasi wala aso makapalikat ni mangkaway-kaway lay Magic Hand manlikat-likat like Yoshi ni nanang yung may lupa ng Yoshi ni gwapo basa-basa ng laki. Alright, Papa Jess, ang tamla, tano walay lakid saya, tano man anak, may golden retriever ko, ang tamla, man swap tandwa, gwapo, pasaw ka sa amin, asunan Kabalayan Digs, may golden retriever ko manaya, duga-ruga, talikasan tapasirin may
quality aso nun Kabalayan. Schedule tayo sa Kabalayan ha. Schedule ta asom ta pagwapon ta gupitang kunita pano kin video anta marata panag nang Kabalayan ti jayod Pangasinan may sumanag aso dya babagadalante ara ko na iken aray Kabalayan ti janad ken Pangasinan na wala aso araratan may magagana sang gwapo iraratan may mababae ya totoo si siren tanututuwa may bagak comment down below kila nasasakitan ang gapo asuyo amal na ba kasi bagada masaray man aso mangarod aso tan tutuwa manangaron to. Sige siren, salamat at si kayo namin. Please follow us and support. Bye bye.